What's up? So I'm home, guys. I'm home. So now I'm gonna unbox this phone na binili natin kanina. Simula natin ito. I-unbox natin. Para ito sa aking sister. Ayan siya. Well. Vivo Y01. Ayan siya. Boom. So, unboxing natin. First, makita natin ang it is manual dito, manual. And then there's symbol here. What is this? Mga bukas ng pin. Sana naman naiwan yung earphone. So ayan, wala lang siyang earphone, guys. Charger lang meron. Tapos it is yan. Ito yung pangbukas na tapos yan, bubuksan na natin. It is ito lang yung offered natin, pero okay na. So, malinaw naman ito. Wala na internet. Connect mo natin sa internet. Nag-iupo ka ako.
mabasag. Okay na to. Try natin ngayon ang camera niya. Wow, in fairness, malinaw siya. Teka lang, kikita nyo ba yan? Hindi nyo kita ha. Ayan siya. Malinaw naman siya guys. Pag-tiktok na yung kapatid ko dito. Agree. Teka lang, ano naman tayo ng terms dito. Natin sa video. Video na. Times 4 lang siya guys. At hindi na siya ganun kalinaw pag malayo. Yung wide niya. Malabo na siya guys pag malayo na. Kasan ba yung manak? Ay, yung manak malabo yung manak. Malinaw lang siya pag nasa wide scope. For my sister, siguro naman makapag-tiktok na yung bata na yun dito. Wala pa tayong ano. Ano lang tayo. Email. Saka na lang. Sister ko na lang sa alam ko dito. Ayan siya dito. Mga app siya. Tulad ng Sara, Baluju. Ayan. Hindi na naman malinaw ang aking camera. Malinaw ang ano guys, zoom sa panahon talaga pala. Hindi ganun kalinaw. Medyo ano kasi malinaw sa taas. Edit sa mga back video. Kapit pa. Ito ng aking sister. Saka ko ito na ibigay pag nauwi ako doon. Hindi pa ako makakauwi. So binili ko na siya kaagad guys. Dahil baka mamaya maano tawag mo. Gastos natin yung pera. So try na natin ito ng $20. So dinunod natin. FPS. Ano ba FPS natin? Hindi ko alam ito na yung larang ito. So, ito yung ano sa cellphone na ito. Kaya na lang mag-ano na
5,000 na lang yung ano niya, battery. 520 lang yung front camera niya guys. Ito yung rear niya 820. Ito na kasi upload natin. Pasensya na. I-charge natin ito ng about 8 hours na. Kaming gabi na natin i-charge. Ayan ito. So, ito pa lang pinakamaganda ko na guys, na-receive for today. Pangarap ko ito guys. Pangarap ko magkaroon ng ganito para so automatic to siya guys. Oh, may skin over here. Then we just put this one. We just connect it. Ayan. And then you have to put this. Oh. It is like that. Ayan guys. Gusto ko to guys. Pindutin nyo lang dito. So, ayan siya guys. Ayan. So, pindutin nyo lang daw ito para mag-click yung camera nyo. So, ayan siya guys. Ayan siya. Try natin ha. Pindutin natin dito. So, ayan. Ayan. Nag-click siya guys. Click natin yung ano niya. Pak! Ayan siya. Ay, char overs. Ayan, ay, vlog na ako, guys. Vlog na ako. So, ito talaga yung nagustuhan kong ngayon, guys. Oh, na-receive ko today. Very nice. Pangarap ko ito is, pero wala akong pamuli. And then, may privacy sila. Pamili ako nito. Ayan, so. Thank you so very much. I'll show you lang guys, na nakuha ko na video. So, ayan siya. Taway. Ayan, malinaw naman siya guys. Hindi lang masyadong kita dito sa phone ko dahil nga, medyo may kadiliman na. Hindi naman siya ganun kadilim. Pero yung sa camera na ko guys, 5 na kasi guys eh. 5 na siya. Ayan siya. Ito yung picture natin eh. Ayan. Charis. I think klaro naman siya. Malinaw naman siya dun sa phone na nabili natin. So, thank you Lord for this. May pangbigay na ako sa sister. So, saka ko na ito magbibigay guys pag nakauwi ako dun. So, sana makauwi ako. So, that's all guys. Thank you for watching. God bless. Previous na ito guys, na-receive ko ay bumili ako ng screen protector. Ito siya. Ayan. Tempered glass. So, ayan yung previous niya sa tempered glass. Wala lang guys. Ayan. Tempered. Ito siya. 250 siya. So, ayan. Regular size lang yung pinamahal ko siya.
450 yung ano kasi guys, yung full screen talaga na tempered. Eh, ito, 250 lang to. At ito nakuha ko yung ano. Siguro kung bibilhin mo to, nasa mga 300 din to eh. 350, ganyan, no? Test lang ko. Wala akong pambili niyan. So, thank you kay meron ka ng freebie.